Dito ulit tayo mga idol. Kumusta kayong lahat? Ngayon meron akong i-share sa inyo. Ito kung paano natin i-repair itong mga ganito. Ito yung common na problema na talaga ng mga Bluetooth. Bluetooth speaker ng mga ganito. Mga problema na talaga to, mga hindi nagcha-charge, mga walang power, hindi nagcha-charge. Ito yung gagawa natin ng paraan. May dalawang paraan akong ituturo sa inyo na madali nyo lang itong magagawa pag meron kayong ganito. May pag-asa pa itong mga ganito na hindi na nagcha-charge. Ito mga idol, buksan na natin. Buksan na natin mga idol. Mga idol, subukan natin i-charge. Ayan, wala siya. Idol, ayan. Ito mga idol. Ayan. Angat na siya. Kapit na matanggal. Ayan. Ito mga idol ang natin gagawin. Pang charge ito. Charging module. Dahil lang ito mga idol, ito ganito lang gamitin ito ng ganyan. Yan. Saksak natin. Yan ilaw siya. Pag full charge ganyan siya. Blue. Pag magcha-charge yan, magpupula yan. Ngayon nakaganyan yan, naka-blue kasi nga wala pang battery, wala pang load. Pag nagkaroon ng load yan, magpupula yan. Pag kailangan Okay mga idol, ito rin gagamitin natin kasi nakita naman na natin yung paano natin na ilagay dito. Itong ginawa natin isa, itong mga ganito ginagamit lang to pag halimbawa nasira na talaga yung charger module nya. Pag nasira na talaga yun, kailangan ng mga talagang magpalit na nito. Yun yung gagamitin kasi nasisira yan, minsan nasusunog yan mga yan, susunog yan. Ngayon okay pa naman. Ang problema lang naman itong tuklap na yung charging pin nya. Ngayon nakita naman natin ito ang ginagamit dito sa pag halimbawa di mo pa kabisado, yun yung unang paraan ang gagamitin mo, yung itatap mo lang siya dito sa may battery. Ito na gagamitin mo na yung itong mga ganito, pwede mo na sa yan, ganyan. Yan, ito na yung gagamitin mo. Dahil nga okay pa yung charging nya, tsaka nakita naman natin kung saan dapat ikakabit. Ito na yung gagamitin natin. Okay mga idol, lagyan lang natin ito ng Few moments later, one eternity. Okay na mga idol, saksak natin. Ilaw siya, ayan. Ayan. Okay. The Bluetooth device is ready to pair. Okay mga idol, okay na siya. Mga idol, sana may natutunan kayo.